dalaga at binata na kulong sa mall prank. Inalok ang binata na mag-chak-chak chenes at na-inlove sa isa't isa, pero may mga manyak na holdapper at tinutukan si dalaga ng sandata. Naku po, nagkasundutan na. Movie recap natin ay Career Opportunities 1991. Si Jim Dodge ay isang mapagmalaking people person at asensado na itinuturing na tamad at walang kwenta. Matapos tanggalin sa maraming trabahong mababa ang sweldo, si Jim ay binigyan ng kanyang ama na si Bud Dodge ng pagpipilian para magtrabaho sa supermarket o palayasin papuntang St. Louis. Alinmang paraan gusto ni Mr. Dodge na umalis si Jim. Dumating si Jim sa kanyang job interview at nakipag-usap sa manager at dahil diskarte at karisma na kumbinsi niyang taasan ng manager ang sweldo niya kaysa sa napagkasunduan. Hindi tinanggap ni Jim ang alok at pinataasan peren ang alok na nagkakamay sila. Pagkatapos may tumawag sa manager at sinabi nagkamali sa pag-i-interview. Hindi natuloy ang posisyon ng manager. Ang manager ay nag-aalok kay Jim ng janitor night shift na sobrang baba ng sweldo, tinanggap niya dahil no choice. Si Jim ay tinanggap bilang night janitor boy sa Target. Sa kanyang unang shift sa kanyang bagong trabaho, si Jim ay nakalok na mag-isa sa tindahan ng kanyang amo, ang head custodian, na iniiwan siya doon hanggang sa matapos ang kanyang shift ng 7 a.m. Kapag nakalok ang pinto at umalis ang kanyang supervisor, binuksan ni Jim ang lahat ng ilaw at nag-enjoy na lang, tinesting lahat ng item ng tindahan. Nakita niya si Josie McClellan, isang spoiled rich girl na kilalang kilala sa lugar nila. Ibinunyag niya na gusto niyang mahuli na nagnanakaw para ipahiya ang kanyang ama at umalis ng bahay, ngunit nakatulog siya sa isang dressing room at ngayon ay nakakulong din sa tindahan. Kumakain sila ng pagkain sa tindahan at nakahanap ng espasyo sa tindahan upang makapagpahinga. Nag-usap sila at hindi niya sinasadyang ipinaalam ni Josie na kilala niya si Jim sa buong bayan na sinungaling talaga. Nagbabahagi si Jim ng matapat at malungkot na mga kwento ng high school habang si Josie ay nagdadrama din na ang buhay niya hindi nabubuti. Naging close sina Josie at Jim sa isa't isa, na pagtatanto na hindi sila gaanong magkaiba. Nagsisimula maging magkarelasyon. Sabi ni Jim gusto niya pumirmi sa isang bahay pero alam ni Josie naglolokohan sila. Ayaw talaga ni Jim nakatambay lang sa bahay. Si Josie, na may $52,000 sa kanyang wallet, ay nakumbinsi si Jim na tumakas kasama siya sa California pagkalabas nila sa tindahan sa umaga. Gusto bumawi ni Josie sa pagiging masungit niya sa kanya noong high school, at siya naman pinili na isayaw si Josie dahil hindi natapos ang romantic dance nila dati nung bata pa sila. Akala ni Josie chak-chak chenes ang hihilingin ni Jim dahil payag naman siya pero may integridad si Jim. Ewan ko lang sa mga boys dyan na nanunood nitong video, di siguro magdalawang isip tong mga ta. By the way, subscribe po kayo ha. Marami pa akong nakakatawang mga comments at movie recaps, sandaling pindot lang naman po. Salamat, balik na tayo. Gayunpaman, composed ang tropa nating si Jim at nasa tama ang utak, gusto niya dahan-dahan muna sila. Mabagal silang sumayaw at nang sa wakas ay nakuha na niya ang lakas ng loob na subukan ng isang halik. Siniguan niyang banayad at pangmatagalan ang halik. Samantala, ang ama ni Josie ay nakipagtulungan sa sheriff ng bayan upang hanapin ang kanyang tumakas anak buong gabi. Pagkatapos ay nagpatuloy sila maglaro sa supermarket na walang tao at istorbo. Naging komplikado ang mga bagay nang sinira ng dalawang palpak na holdapper, si Nestor Pyle at Hilkini ang gabi at hinustage sila. Pagkatapos ay sinabi ni Josie kay Jim na plano niyang nakawin ang kotse ng mga holdapper, at sinabihan si Jim na lumayas kasama siya. Si Josie tulad ni Jim, ay napakahusay sa pag-arte, at siya ay nang-aakit sa isa sa mga holdapper. Nang maglaon, naakit ni Josie ang isa sa mga manloloko at nakumbinsi siyang isama siya pagkatapos manakawan ang tindahan. Habang ang mga kriminal ay nagkarga ng mga ninakaw na paninda sa kanilang sasakyan, si Josie ay humawak ng manibela, umupo at nagmaneho. Iniwan ang dalawang lalaki na napadpad sa parking lot. Samantala, sa supermarket, naghanda si Jim ng isang shotgun na natagpuan sa locker ng head custodian at inutusan sina Nestor at Hill sa pamamagitan ng pananakot sa kanila sa likod ng tindahan at sumunod dahil sa tutok ng baril. Si Josie, na alam na madaling mauutakan ni Jim ang mga holdapper na ito, ay masayang bumalik na dala ang kanyang mga bag na kaimpake at ang ninakaw na sasakyan. Sa umaga ang pulis, nakatanggap ng impormasyon,
ay pumasok sa tindahan upang maghanap na katali ang mga manloloko na may nakakabit na mga poster ng wanted. Sina Jim at Josie ay naglibot ng huling beses at sumakay ng limo pagkatapos ay pumunta sa Hollywood, California upang subukan ang kanilang talento sa pag-arte. Ang huling eksena ay sina Jim at Josie sa tabi ng pool na nakatingin sa Hollywood sign na nakikita ni Jim as Jim Wood habang tumatawa si Josie. Subscribe po kayo mga ma'am at sir, malaking suporta po ito sa aking channel. Like and comment din po, salamat.